Ang araw ay sadyang isang napakahalagang simbolo para sa mga Hapon sapagkat ito ay sumisimbolo ng magandang kapalaran at espiritual na kaunlaran. Ito ang dahilan kung bakit ang simbolong araw ay ginamit ng mga sundalong Hapon bilang isang mahalagang marka sa kanilang mga itinagong kayamanan ni Yamashita. Kaya kung ikaw ay makakahanap ng isang araw na marka, ito ay karaniwang nagpapahiwatig na may isang malaking kayamanan na nakabaon sa naturang lugar. Ang isang araw na marka ay sadyang napakagandang uri ng marka dahil sa ito ay nagbibigay ng palatandaan sa eksaktong lokasyon kung saan nakatago ang mahalagang bagay. Merong dalawang uri ng araw na marka. Una ay ang mga araw na markang ating matatagpuan sa ibabaw ng lupa na kung tawagin sa wikang Ingles ay surface marker. At ang pangalawa ay ang mga araw na markang nakabaon sa ilalim ng lupa na kung tawagin naman sa wikang Ingles ay buried marker. Ang mga araw na marka na ating naengkwentro sa ibabaw ng lupa at nakabaon sa ilalim ng lupa ay maaaring magkapareho sa itsura pero magkaiba ang pagbasa sa kanilang kahulugan. Ang mga araw na markang matatagpuan sa ibabaw ng lupa ay mga importanteng palatandaan na kung ito ay nagawa mong basahin ng tama, magagawa mong tukuyin ang eksaktong lugar kung saan nakabaon ang mahalagang bagay. Pagdating naman sa mga nakabaong araw na mga marka sa ilalim ng lupa, karaniwang nagpapahiwatig ang mga ito na may butas sa isang sulok na nagsisilbing pasukan sa silid kung saan nakatago ang mahalagang bagay. Gayunpaman, ang mga araw na marka bilang mga nakabaong marka ay bihirang ginamit ng mga sundalong Hapon dahil sa meron itong pagkakatulad sa ibang mga karaniwang nakabaong marka tulad ng mga markang nagbibigay pahiwatig sa mga nakaabang na patibong. Meron tayong isang larawan dito na ipinadala ng ating ka-TH. Nakikita natin dito ang isang napakalumang bato at sa ibabaw nito ay may isang kawili-wiling nakaukit na marka. Kung susuriin nating mabuti ang nakaukit na marka, ito ay malinaw na isang nakaukit na markang araw na may 5 mga sinag. Ang unang hakbang sa pagbabasa sa isang araw na marka ay ating alamin ang tamang bahagi ng ating lugar kung saan unang sumisikat ang araw at kung saan ito lumulubog sa dakong hapon. Ang isang araw na markang tulad nito ay konektado sa bahagi ng ating lugar kung saan unang sumisikat ang araw sa umaga, habang ang isang araw na marka naman na tulad nito ay konektado sa bahagi ng ating lugar kung saan lumulubog ang araw sa dakong hapon. Kaya pagdating dito sa ating marka na ito, ang bahagi ng lugar na kailangan nating pagtuunan ng ating pansin ay kung saan unang sumisikat ang araw sa umaga, sapagkat ang sikatan ng araw na ito ang siyang magsisilbing batayan sa isang importanteng direksyon. Mag-uumpisa tayo dito sa lugar na kinalalagyan ng ating araw na marka. Kaya mula sa naturang lugar na ito,
tayo ay lumikha ng isang linya sa ating isipan na kumokonekta sa direksyon na sikatan ng araw. Ang partikular na direksyong ito ang siyang ating tatahakin para mahanap ang kasunod na marka o para tukuyin ang eksaktong lugar na siyang ating huhukayin. Ang sunod na katanungan ay paano naman ang distansya nito? Ang pagtukoy sa distansya ng isang araw na marka ay meron itong kinalaman sa bilang ng mga sinag nito. Sa aking isang nakaraang video, aking tinalakay ang iba't ibang uri ng mga araw na marka at ang mga kahulugan nito. Aking nabanggit sa naturang video na ito na ang mga ganitong uri ng araw na marka ay maituturing na meron itong 9 na mga sinag kahit na ang bilang ng mga sinag ng aktwal na markang araw ay higit pa sa bilang na 9 o mas kaunti. Ito pa rin ay ating ituturing na meron itong 9 na mga sinag. Ang 9 na mga sinag ay meron itong katumbas na kabuang distansyang umaabot sa 33 na talampakan o nasa 10 metro. Ito ay nangangahulugan na ang bawat sinag ay nagpapahiwatig ng distansyang nasa 3 talampakan o 1 metro. Ating ipaliwanag ng mas malinaw ang tungkol sa distansya sa pamamagitan ng pagbabasa sa ating aktwal na markang araw na ito. Tulad ng aking binanggit kanina, ang araw na markang ito ay meron lamang itong 5 mga sinag. At aking nabanggit na rin kanina na kahit meron lamang itong 5 mga sinag, ito ay ituturing natin na meron itong 9 na mga sinag. Kaya ito ay merong katumbas na distansyang 33 na talampakan o 10 metro. Ngayon, mula dito hanggang sa dulo na ito, ang deposito ay nakabaon sa ilalim nito. Batay sa aking sariling mga karanasan sa mga araw na marka, madalas na meron kaming matagpo ang marka sa nasasakupang bahagi ng naturang distansya na ito. Ang mga markang nakapaloob dito ay mga uri ng markang higit na nagkukumpirma sa eksaktong lugar na aming hinukay at nadatnan ang depositong nakabaon sa ilalim. Kaya napaka-importante na maingat nating suriing mabuti ang nasasakupang bahagi ng naturang distansya na ito. Paano kung sadyang wala talaga tayong mahanap na marka dito sa nasasakupang bahagi ng naturang distansya na ito? Kung sadyang wala tayong makitang marka, meron tayong 3 mga lugar na ating susubukang hukayin. Ang una ay sa 10 talampakang distansya o mga 3 metro na distansya. Pangalawa ay sa 20 talampakan o mga 6 na metrong distansya. At pangatlo ay sa 30 talampakang distansya o mga 9 na metrong distansya. Ang bawat lugar na ito ay dapat nating hukayin hanggang sa lalim na 5 talampakan o higit pa para ito ay ating matiyak na ating mahuhukay ang nakabuong marka. Kung nagkataon na ating nahukay ang nakabuong marka dito sa pangatlong lugar, ito ang siyang higit na nagkukumpirma na ito ang tamang lugar na dapat nating itutuloy-tuloy na hukayin. Meron pa akong isang nagawang video tungkol sa isang aktwal na nakaukit na markang araw at meron lamang akong gustong linawin tungkol dito. Gaya ng ating nakikita sa larawang ito, ang araw na markang ito ay meron na rin itong 5 mga sinag. Pero ang pagkakaiba nito sa naunang araw na marka ay meron itong kasamang nakaukit na arrowhead. Dapat mong malaman na kapag ang isang araw na marka ay meron itong kasamang markang nagbibigay pahiwatig ng isang importanteng direksyon.
ating babaliwalain ang direksyong sikatan at lubugan ng araw. Uulitin ko, kung ang isang araw na marka ay meron itong kasamang markang nagpapahiwatig ng isang direksyon, ating babaliwalain ang direksyong sikatan at lubugan ng araw. Dahil sa ang araw na markang ito ay meron itong kasamang arrowhead na marka, hindi na natin kailangan pang tukuyin ang eksaktong direksyon na sikatan ng aktwal na araw sa ating lugar, sapagkat ang arrowhead na ito ang siyang pumalit na nagbibigay pahiwatig sa tamang direksyon na kailangan nating tahakin. Ang isa pang pagkakaiba sa dalawang araw na markang ito ay ang kanilang distansya. Sa partikular na markang araw na ito, aking binanggit kanina na maituturing natin ito na meron itong 9 na mga sinag, at ito ay nagbibigay ng kabuuang distansyang 33 na talampakan o mga 10 metro. Ang interpretasyon na ito sa isang araw na marka ay naaangkop lamang sa mga araw na markang walang ibang kasamang mga marka. Dahil sa ang araw na markang ito ay meron itong kasamang isang markang nagbibigay pahiwatig ng isang direksyon, ang pagtukoy sa distansya nito ay hindi tulad ng naunang araw na marka. Pagdating sa naturang marka na ito, ang eksaktong bilang ng mga sinag nito ang siyang ating magiging importanteng basihan sa pagtukoy sa distansyang nais nitong ipahiwatig. Kaya sa naturang araw na markang ito, meron itong 5 mga sinag. Aking nabanggit kanina na ang katumbas ng isang sinag ng araw na marka ay nasa 3 talampakan o 1 metro. Kaya ang katumbas ng 5 sinag ay nasa humigit kumulang na 16 na talampakan o 5 metro. Simula dito sa kinalalagyan ng araw na marka, tukuyin natin ang direksyon kung saan nakaturo ang arrowhead na ito. Ang sunod ay ating tatahakin ang naturang direksyon na ito habang naghahanap ng posibleng kasunod na marka hanggang sa ating marating ang humigit kumulang na distansyang 16 na talampakan o 5 metro. Sa kadalasan, ang kasunod na marka ang siyang nagpapahiwatig sa eksaktong lugar na ating uumpisahang hukayin, at ito ay madalas nating matatpuan dito sa kalagitnaang bahagi ng naturang distansya. Ngunit kung sadyang wala tayong makitang marka, ang lugar na ating huhukayin ay dito sa saktong dulo ng naturang distansya na ito. Ang mga araw na marka ay sadyang nakakalito ito, lalo na kung meron itong mga kasamang marka. Ngunit ang pinakamaganda sa lahat, ang isang araw na marka ay nagpapahiwatig ito na ang nakabaong deposito sa lugar ay hindi gaanong nalalayo sa kinalalagyan nito. At hanggang dito na lamang tayo sa bidong ito. Ako si Elmo Zuglor na nagsasabing tayong mga treasure hunters ay hindi marunong sumuko sa paghahanap sa mga nakatagong kayamanan ni Yamashita.